Vulcan S Kawasaki. Tawagin sila Virtual Bro. Vulcan S Kawasaki. Ano Kawasaki? Parang gano'n no? Kasi yung survive sa loob eh. Yung? Madilim kasi dito eh. Ha? Sira itong ano? Itong ano? MIUI. Ay, mga cellphone. Yung cellphone. Babe, puso ka dyan, babe. Cellphone, ibalik nyo. Cellphone. Baka may nakapull na cellphone. Cellphone, dyan sa gilid, baka tumilapon. GPS na. Sir, alam niyo po yung number kung sakali po tawagan po natin. Ito, wala. Para matawagan Sira. po. Hindi pa, tawagan sana yung cellphone. Sa kilala, Cellphone. hindi, ayasunahan niya kapag kumain. Ano, Zero Vulcan S. Sabihan nila, ayasunan niya ka. Nanarambulan nila. It's fine. Alphabet is fine. Cellphone, baka nasa ilalim. Ito yung pinaglagyan, oh. Baka nasa ilalim. Ayun, may nahulog ng akin, oh. MIUI. Ay, hindi. Meron siyang ano. TMX. Ito yung sa matanda. Walang ilaw yata kanina. Walang ilaw. Ano? Ay, brother. What? Gilid ka aro, eh. Hmm? Yung phone niya, dapat tawagan, eh. May cellphone ko ay. Tama lang. Nani kasi timilapon di man, eh. Nasa kanya po yung phone niya. Nasa kanya na? Matawag. Nasa kanya? May nag-receive po kanina sa araw niya. Sana tayo dito sa tawag dito? Sa Bunuan, Dagupan. Dagupan, Boss Ironman. Sakit. Natasan. Sakit ng mata. Dito po sa ano, Bunuan Binlok. Bunuan Binlok. Dito sa may... O dito ay? Oo, Vulcan S. 650 yata yung 600. Dito po, sa itong tawag dito ay. Patundaligan na po dyan, patundaligan. Ay hindi, doon pala yung patundaligan. Nahulog yung ano, baka pino. Bayaw dito sa Bunuan, Tundaligan. Puro ano, ilan ang mga na-aksidente. Tahan-tahan lang dito. Ang layo nito.
TMX yata to eh. TMX. TMX. Sa Vulcan S. Tinakbo na. Ang layo ng pinanggalingan nung natanggal na ito. Pag ilang hindi ko nasa 100 meters. Natanggal yung mga ano nyo. Yung mga tipos ng itong Vulcan S. Kapis silaw to ya, katuta. Madilim kasi dito ang banda eh. Kakadaan namin dyan isang buhay pa yung isa. Tawag dito, hindi, yung isa, sinosurvive yung isa. Kasi tingnan mo yun sa no. Tanggal yung makina nyo. TMX yata to eh. Oo, wave. Wave yata to, wave. Ang layo ng pinanggalingan, nandoon yung motor. Putol nga yung tipos nyo. Vulcan 650. Naka-GPS yung mga. Ina, wasak-wasak. Ay, pumunta po doon yung. Doon pa yung isang nakatente. Diba? Delikado. Dahan-dahan. Na-video ko nga yung kanina yun sa delikado dyan sa park kasi Oo, dito sa park na to, madilim dito kasi. Ito, nagkalat to. Nagkalat eh. Nagkalat. Sobrang dami yung ano dito, sobrang dilim. Bunuan, Boss G. Bunuan Tundaligan. Ay, bunuan Tundaligan, bunuan Binlok. Porsena, dito sobra. Dami aksidente dito. Ito yung isa, Dominar yata to eh. Alam ko Dominar to. Dominar. 400. Dominar 400. Ito, si Kuya. Yan. Ang isa. Ha? Oo. Yung isang wasak, sira-sira. Bunuan Binlok po, Bunuan Binlok. Bukik pa to, bukik. Bukik na, lo. Sayang ano pinag-ayun yun ito. Yun yung motor. Yun yung nanggaling doon yung makina niya. Yun lang yung region mo, no? Yun lang yung region mo. Madilim kasi dito sobrang. Hindi po nakalak. Ito. Grabe ang layo. Grabe. Kalansay. Grabe, isipin niya galing doon. Yung motor niya doon. Ang layo. Ayun, kung nakikita niya yung nagbiblink. Kung nakikita niya yung nagbiblink doon. Ang layo ng pinanggalingan. Wasak na wasak oh. Yung binunggo niya, Vulcan S. Shit. Ito pa yung motor na.